Bakit mo binawasan? Di lang naman yung binawas ko. Gumawa ka ng paraan para may ekstrang kita ka. Oy, Mare. Parang hindi ka yata lumalabas ah. Sa susunod na lang, Mare. Sige, mag-iingat ka. Sige na, nilalakarin pa kasi ako. Hi, Maring Ruby. Di man lang ako pinansin ni Ruby. Mabutit na patawag ka. Baka naman may extra ka dyan. Ma, papasok na po ako. Yung allowance ko po. Ay, oo nga pala anak. Sandali lang at kukunin ko ha. Sige po, ma. Oh, ito na anak yung baon mo. 1 linggo yan na baon mo ha. Tipirin mo na lang. Ma. Alam niyo naman po, mahal yung pamasahe ngayon, di ba? Tsaka, may babayaran po kasi kami sa school. Baka, pwede niya naman pong dagdagan to, ma. Sige na, ma. Gumaganda ka pa naman, ma. Sus, ikaw talaga. O, ito na. Dadagdagan ko na. Hindi ka lang nagmana sa akin. Malakas ka talaga sa akin eh. Salamat po talaga, ma. The best ka po talaga. Kung hindi ka lang spoiled sa akin. Bakit po, ma? Mabait naman po akong anak, di ba? Kaya dapat, lalo mo pang pagbutihin yung pag-aaral mo ha. Oo naman po, ma. Huwag po kayo mag-alala. Sige na, pumasok ka na sa school. Baka mamaya malate ka pa. Opo, ma. Sige po, papasok na po ako. Umuwi ka agad ha. Baka mamaya maglakwatsa ka pa ha. Opo, ma. Sige na po. Diretso bahay ha. Opo. Mahal. Ano yun mahal? Papasok ka na ba? Oo. Ito pala yung sahod ko. Binawas ko na yung allowance ko. Bakit mo binawasan? Baka mamaya niyan, ma-short tayo sa budget dito sa bahay. Kunti lang naman yung binawas ko dyan. Basta, gumawa ka ng paraan para may ekstrang kita ka. Puro overtime na nga ako. Papagod din kaya ako. Bata ka pa. At isa pa, alam mo na nga may pinag-aaral pa tayo ng college. Kaya nga sana, makapagtapos muna si Brian. At wag muna siyang mag-aasawa. Nag-aaral naman daw siyang mabuti. At mabait naman yung anak natin. Dapat lang. Dahil mahirap kumita ng pera. Para baliwalain niya lahat ng hirap na ginagawa ko. Huwag mo na isipin yun, mahal. Makakapagtapos din yung anak natin. Mabuti na nga lang, may magandang trabaho ako. Nabibigay ko lahat ng kailangan nyo. Salamat, mahal. Sige na, pumasok ka na. Baka mamaya mahuli ka pa sa trabaho mo. Sige mga, alis na ako. Mag-iingat ka. Oy, Mare. Kamusta ka na? Ayos naman, Mare. Parang hindi ka yata lumalabas ah. Ngayon lang kita nakita. Sa bahay lang ako, Mare. Ayoko lumalabas. Mainit kasi. Magkwentuhan naman tayo minsan. Sa susunod na lang, Mare. Nagmamadali kasi ako. Sige, mag-iingat ka. Boy, lasing ka na? Di ba, no? Tara! Doon pa tayo. Hindi ka na naman pumasok. Yari ka ngayon. Hayaan mo na. Naboboring kasi ako sa klase. Loko ka. Alam ba yan ng magulang mo na hindi ka makakagraduate?
hindi ko pa nga nasasabi sa kanila eh. Mamaya, pagalitan ka sa inyo. Tapos hindi ka na pag-aralin, gagaya ka pa sa akin. Spoiled kaya ako kay mama. Pabayag yun na hindi ako makapagtapos. Kaya pala ang astig mo eh. Lahat ng gusto mo, nagagawa mo. Siyempre naman, ako pa ba? Hindi rin naman matitiis ng parents ko na hindi ako pag-aralin. Kaya idol kita eh. Dalas-dalasan mo yung pagpunta dito ah. Pag di ako nakapagtapos, gugustuhin ba nila na maging tambay na lang ako? Kung sa bagay, di ka rin naman nila matitiis eh. Kaya nga mas maganda na sumama ka na lang sa akin. Tambay tayo dito. Oo naman, kaya mag-inuman tayo. Sinabi mo pa, masaya yung ganito. Tara, G tayo. Kunin mo yung cellphone mo. Tara, 1v1. Andrea, bilisan mo dyan. Baka matagalan tayo sa pagsakay. Maraming pasahero ngayon. Andrea, ano ba ginagawa mo sa damit mo? Ito kasing damit ko, Nay. Lukot-lukot. Pasensya ka na anak ha. Hindi man lang tayo makabili ng plancha. Ayos lang, Nay. Hayaan nyo, Nay. Pag nakapagtapos po ako, mabibili na po natin lahat ng gusto natin. Oo naman anak. Basta pagbutihin mo lang yung pag-aaral mo. Huwag kang gumaya sa akin na hindi nakapagtapos sa pag-aaral. Kaya ganito yung buhay natin. Ano ka ba, Nay? Proud ako sa'yo kasi ginagawa mo lahat para itaguyod ako. At pinag-aaral mo ako. Kasi, yung ibang bata, hindi sila kayang pag-aralin ng mga magulang nila. Yun lang naman kasi ang tangi kong may pamana sa'yo anak. Dahil wala tayong kayamanan. Hindi naman mahalaga yun, Nay. Ang mahalaga, magkasama tayo. At masaya tayo sa simpleng pamumuhay natin. Oo naman anak. O ano, alis na ba tayo? Apo, Nay. Ano na? Mare. Saan ka galing? Mare. Ikaw pala. Diyan lang. Mukhang asinsado ka na. Medyo nakakaluwag-luwag lang, Mare. Parang kailan lang. Nung naghatid tayo sa school, nung kindergarten pa sila. Oo nga, Mare. Ang liliit pa nila nun. Siguro, binata na yung anak mo, no? Hindi ko na siya nakikita. Oo, si Brian. Ang tangkada niya ngayon. Yung anak kong nakaklase niya, dalaga na rin siya ngayon. Scholar siya sa college school dito sa atin ngayon. Si Brian, sa private school siya nag-aaral. Maganda yung school niya, pang mayayaman. Ganun ba? Ang bilis ng panahon ngayon, hindi natin namamalayan. Maganda yung course na anak ko. Sigurado ako, pag nakapagtapos siya, maganda yung trabaho mapapasukan niya. Sana ganun din si Andrea. Medyo kapos kami, kaya pinipilit pa rin niya mag-aral kahit mahirap. Ako, sigurado ako makakapagtapos si Brian kasi matalino at mabait siyang bata. Mabuti kung ganun. Kahit si Andrea, mabait na bata yun, kaya nagpupursige siyang makatapos. Baka may boyfriend na siya, di mo lang alam. Nako, hindi naman siguro dahil wala naman siyang nililihim sa akin. Hayaan mo lang sila, Mare. Malaki ang tiwala ko kay Andrea, kaya di siya gagawa ng kasisira ng pag-aaral niya. Basta ako, may tiwala ako kay Brian. Kaya nga lahat ng gusto niya binibigay namin. Spoiled pa rin pala siya hanggang ngayon. Oo, Mare. O, sige na, nilalakarin pa kasi ako. Sige Mare, mag-iingat ka. Sige. Nay, O anak, aga niya naman pong maglinis. papasok ka na ba? Kumain ka na. Opo, Nay. Kumain na po ako. Mabuti naman anak. Para may laman yung tiyan mo at makapag-aral kang mabuti. O ito nga pala yung baon mo. Sa totoo po, Nay. Meron pa po akong baon. Pero okay lang po. Itatago ko na lang po muna to.
Ano ka ba anak? Kaya nga ako nagtatrabaho para makapag-aral ka. Malakas pa naman ako at gusto ko maging maganda ang buhay mo pagdating ng araw. Opo, Nay. Kaya nga po ako nag-aaral para sa inyo, para maranasan nyo ang magandang buhay. Salamat anak. Alam ko ginagawa mo lahat ng makakaya mo para makapag-aral kang mabuti. Kayo po ang inspirasyon ko, Nay. Hayaan niyo po, itatago ko na lang po muna tong pera at hihingi na lang po ako sa inyo pag kailangan ko. Sige anak, ang bait mo talagang bata. Salamat po, Nay. Hoy miss! Sa susunod nga tumitingin ka sa tinatawiran mo ah. Mandadamay ka pa ng ibang tao. Pasensya na po, Kuya. Anong kuya? Eh, mas mukha ka pa nga mas matanda sa akin eh. Ikaw na nga yung munti ka makabangga. Sasabihan mo pa ako ng matanda. Totoo naman ah. Kapatid ba kita para tawagin mo akong kuya? Piloso ko pa. Kala mo naman kasi yung guwapo. Wow! Bakit ikaw? Maganda ka ba ate? Bakit? May sinabi ba akong maganda ako? Wala akong matatandaan eh. Sa susunod nga ah. Tumingin ka sa dinadaanan mo para hindi ka nakakabala ng ibang tao. Opo, Kuya. Unay, nandyan lang po pala kayo. Kanina ko pa po kayo hinahanap sa bahay. O nak, tignan mo oh. Buti pa sila Maring Ruby. Puro papasyal-pasyal lang. Wala silang iniisip na problema. Samantalang kami ng anak ko, pag di kami naghanap buhay, walang mangyayari sa amin. Anay, sino ba yung tinitignan mo? Ayo nga pala, yan pala si kumare ko, si Ruby, napadaan sa cellphone ko. Patingin nga po, Nay. Siya po ba yung lagi niyang kinakwento sa akin? Oo, mabait naman yan dati, lagi kong kakwentuhan. Bakit ngayon po, Nay, hindi na? Simula nung umangat siya sa buhay, pag nagkikita nga kami dyan sa labas, parang umiiwas na siya sa akin. Ano pong nangyari? Ba't po ganon? Hindi ko alam, parang pag lumalapit ako sa kanya, umiiwas na siya. Hayaan niyo na lang, Nay. Hindi naman tayo humingi ng kahit ano sa kanya. Sa bagay, tama ka dyan na. Pag lumalapit ka, pakiramdam niya, uutang ka. Grabe naman yun, Nay. Tinawanan mo naman yung sinabi ko. Mano po, Nay? Kawa ka ng Diyos, nak. Bakit ka nandito? Baka makita ka ng mga amo ko. Pauwi na po sana ako, Nay. Pero naalala po kitang daanan. Para sabay na po tayo umuwi. Ganun ba? Salamat, anak. Hindi pa po ba kayo uwi, Nay? Hindi pa, tatapusin ko lang itong ginagawa ko. Siya nga pala, kumusta ang araw mo? Ayun, pagod, Nay. Umextra nga po pala ako dun sa kantin namin kanina. Talaga, anak? Basta, huwag mong pababayaan yung pag-aaral mo, ha? Hindi po, Nay. Kayang-kaya ko po pagsabayan ang pag-aaral ko at ang pagtatrabaho ko. Para lang makatapos ako. Masipag ka talagang bata. Kayo po talaga ang inspirasyon ko sa lahat ng ginagawa ko, Nay. Ikaw talaga. Para po sa inyo lahat ng ginagawa ko, Nay. Napakaswerte ko sa'yo, anak. Tulungan ko na po kayo sa mga ginagawa niyo, Nay. Para matapos na po kayo. Sige, anak. Oo, Nay. Sige. Parang si Maring Ruby yun, ah. Ay, siya ba yung sinasabi niyo, Nay? Siya yung kumari ko na sinasabi ko sa'yo. Nanay siya ng kaklase mo noon. Hindi ko na po matandaan, Nay. Kung sa bagay, bata pa kayo noon. Kinder pa lang kayo. Tara, kausapin natin siya. Sige po, Nay, tara. Ganun ba? Sige. Hi, Maring Ruby. Tara na po, Nay. Hindi man lang ako pinansin ni Ruby.
Bakit kaya ganun? Nay, hayaan niyo na po yun. Baka busy lang po talaga siya sa kausap niya. Baka nga anak, tara na. Oh, bakit ang aga mo umuwi? Bakit ganyan na itsura mo? Kumain ka na ba, mahal? Gusto mo ipaghain kita? Wala akong gana. Bakit? May problema ba? Oo, meron. Wala na akong trabaho. Tinanggal ako sa pinapasukan ko. Ano? Bakit daw? Bakit ka tinanggal sa trabaho? Hindi ko alam sa kanila. Hindi ba matagal ka na doon? At isa pa, paborito ka ng mga boss mo? Pinag-initan yata ako, kaya tinanggal ako bigla. Bakit hindi ka na lang nakiusap? Paano na tayo ngayon? Hindi ko alam. Nakiusap ako kanina, pero matigas sila. Kaya tinanggal pa din ako, kahit anong sabihin ko. Paano na yung mga gastusin natin dito sa bahay? Si Brian, paano yung pag-aaral niya? Hindi ko alam. Pagod na nga rin ako. Marami pa akong iniisip sa ngayon. Ano nang gagawin natin ngayon? Di ba may ipon naman tayo? Oo, pero hindi ko alam kung hanggang kailan kakayanin. Bahala na. Susubukan kong maghanap ulit ng bagong trabaho. Oh, Brian. Parang ginabi ka yata. Parang nakainom ka pa. Pa. Happy birthday kasi ako sa kaibigan ko. Nag-aaral ka ba sa lagay na yan? Hindi ba sinabi ni mama mo na nawalan na ako ng trabaho? Ano po? Hindi ko alam kung makakapag-aral ka pa. Hala. Paano yan, pa? Huminto ka muna siguro habang wala pa akong trabaho. Paano na pag nalaman nila mama at papa na hindi na ako pumapasok? Baka palayasin ako ng bahay nito. Kaya sana, Brian, tulungan mo kami ng mama mo kung anong mabuting gawin. Sige po, pa. Ang init. Ay, mahirap naman pala maghanap ng trabaho. Ano kaya kung mangutang na lang ako? Tama. Mangutang na lang ako sa mga kakilala ko. Bakit kaya tumatawag si Ruby? Himala, ngayon lang nagparamdam. Hello, Mare. Hello Mare. Kumusta ka na? Ayos lang kami. Ikaw, kumusta ka na? Eto, maraming problema. Ganun ba? Mabutit na patawag ka. Mabuti at kilala mo pa pala ako sa tagal na hindi mo ako pinapansin. Magbabaka sakali sana ako sa'yo. Baka naman may extra ka dyan. Nawalan kasi ng trabaho yung asawa ko. At yung anak ko, kailangan niyang huminto sa pag-aaral. Ganun ba?
pasensya ka na ah. Sakto lang kasi yung kinikita ko para sa amin ng anak ko. Ibabalik ko din naman sana sa'yo agad. Nako, pasensya ka na talaga ha. Kung may papahiram lang sa anak ko, pahihiramin na kita. Sige, Mare. Salamat na lang. Sige, Ruby. Pasensya ka na ha. Ngayon mo lang pala ako maalala pag may kailangan ka. Pasensya ka na, kumare. Mas uunahin ko muna ang pamilya kaysa sa'yo na kumare ko. Sa buhay, hindi laging nasa maginhawang kalagayan ka. May mga kaibigan o kakilala na hindi dapat pagmalakihan. Baka isang araw, kakailanganin mo sila at humingi ka ng tulong sa kanila.